Conventional ang pakahulugan nito. Patunay ang paggalan ng nagilian sa La Union. Sa kaso ng salitang Ilokano nagilian, naganap na o ganap na ang pagpupundar ng ili. Nagilian, tapos na. Hindi project, hindi in the making pagilian. In Tagalog, that's the pinagbayanan. And note that there are also towns that called pinagbayanan. Ngayon, ang paggamit ng salitang pagilian ay nakapaloob na sa panahon, nakaiba na sa panahon ng paglisan sa bayan, ili, at paghahanap ng mga pook kung saan maaaring makapagpundar ng kabuhayan, the migration of the Ilocanos. Sa isang yugto ng ating kasaysayan, ipinanganak kung gayon ang salitang pagilian upang tukuyin ang proyektong komunidad. But is also used to refer in literature as the country, meaning it is also a project community, similar to the project community of the Ili in the pre-colonial. Both the Ili and the Pagilian, especially in poetry, ay madalas na nakapaloob sa isang metaphorical na sistema kung saan gumaganap ang mga ito bilang metonymy o sinekdoki. Sa kontekstong socio-historical, higit na nauna ang konsepto ng Ili. Dahil yun nga yung root word. Patunay riyan ang mismong kalikasang lingwistiko ng salitang Pagilian. Sa ganitong pagtingin, higit na mapalilitaw ang sistema ng pagpapakahulugan sa mga tula sa Ilokano na nagpapakita ng larawan na ang Pilipinas bilang pamayanan ay binubuo ng mga mas maliliit na geographical at socio-political at kultural na mga pamayanan. So we are a nation of nations. Sa kabilang banda, hindi lamang ganito kasimple ang paggamit sa ili at pagilian kung pagkapag-usapan pa ang mas maraming teksto. Mayroong pambansang pamahalaan na hindi nagagampan ng lubos ang mismong rason ng pagkakabuo ng pagilian, na hindi lubusang matugunan ang mga batayang pangangailangan ng mga mamamayan nito. Kung kaya, may mga kailangang lisanin ang kanilang mga bayan o ili. At doon nagkakaroon ng higit na dissolution, ng distinction ng ili at pagilian. So, when an Ilocano, for instance, in California, tells you that I will go back to, how do they say if they go back to the Philippines? Agawid ak di ili, agawid ak di pagilian. It's agawid ak di pagilian. So it's the pagilian, their consciousness when they are outside the country, okay, the home is the pagilian. Okay, it's the Philippines. But when they are in the country, the home is the ili. So it's the town, it's the municipality. Aling ili ang konkretong nasasaklaw, hindi ng makitid na isip ng Ilokano, kundi ng kanyang mga pandama. Ang pagilian, gaya nga ng pagsusuri ng mga teorista, ay abstrakto. That's why you notice the circles for the pagilian are broken lines. The pagilian is more abstract than the ili. The ili is concrete. Sa kabilang banda, hindi nangangahulugan, hindi naniniwala ang mga Ilokano sa pagilian. Dialectic ang katangian ng ili at pagilian, at ang pagtatatag ng ili o pagilian para sa lahat ay nakaugat sa kahingian ng wayawaya or kalayaan. Note that wayawaya is a metathesis of away. Away, wayawaya, according to Agkabili. That is his theory. You can debunk that if you want. At saka, okay. Sige, let's end now. To conclude, I hope I was able to demonstrate something that the language informs us how we come to terms with our objects of study. Okay, that's one. Second is the choice of language is itself interdisciplinary because it will determine how we will choose our methodology. For example, the method of interview, okay, sabi nga ni Mang Beth, no, is not natural to Ilocano or to indigenous Filipinos, such that when you interview, it's awkward and you get less authentic data or material. Kaya nga may mga nag-propose na sina Prospero Cobar and other Filipinists
that we adopt other methods. Siyempre, that is also similar to the 20th century propositions of Linda to E.Y. Smith to decolonize methodologies. So, such that you cannot do interview really to a farming household because you will disrupt their day-to-day activity. Okay. 1 hour is very valuable in the life of a farmer. So you cannot do interview. So what will you do? You immerse yourself. But immersion requires a lot. You know that, of course. Another, for example, is the choice of terms and concepts. Ilalayo ko konti yung example ko. May isang study na nagsasabing sa Filipino indigenous consciousness, sa mga AITA yata ito, ang game at play ay isa lang, laro. O may tawag ba tayo sa play? Let's play, maglaro tayo. Let's play a game. Yung game is competitive. Laro is not necessarily competitive. Game is combative. Okay? Pero sa Filipino consciousness, laro lang lahat yun. So, ibig sabihin, ibig bang sabihin, hindi competitive talaga ang game or play sa Philippine consciousness? It is a communal activity. In the AITA, for example, the goal is not to lift the individual, but to be competitive in order for you to pull the entire community. Parang gano'n. Tataas yung standard ng lahat. Language is at the core of culture and the problematization thereof. These are some insights. Study or research, I think, should be constant, continual revolution of coming to terms with our humanity, such that scholarship is truly reflective of the ever-changing character of life. Kaya sabi ko kaninang maaga, yung language is the main. It's at the center. Because language evolves continually. Hindi mo pwedeng i-freeze at ilagay sa archives, sa museum. Nagbabago at nagbabago. Depending, and who dictates the change in languages? It's the speakers. So such that even dictionaries need to be updated every now and then. Theory and literature can dissolve in criticism. Hence, criticism plays an important role in the advancement of human life through knowledge. This is where I think philosophy is imperative. Using and knowing a language has implications on our knowing and understanding the world and our humanity. Language can, and it should, inform critique. Finally, on art, theory and critique. Critique can take the form of creative work. So such an artwork like that can itself be critiqued. So there is dissolution of theory and art in critique. Creative work performs as critique. So nung nag-perform si Kidlat Tahimik, yung creative work niya is a form of critique. Yung sinabi ni Dr. Ariola, Dr. Ariola or si Dr. Canilao, that art as critique. So a painting is itself critique. Theory can also be theory as critique, theory as creative, creativity as theory or practice as theory. But I think on the premise that the theorist should be creative, the artist, finally, is always critical and theorizing. So artists are theorists. With that, I end. Thank you. Thank you, sir. May we call Ma'am Elizabeth to occupy the stage, sir, together with Sir Junley. So, hello? Gutom na po ba? Hindi pa naman po, correct? Ayan, so may energy pa po, correct? Ayan, so, dahil napaka
informative, tawag nito, fruitful yung engagement natin kapag may nagtatanong. Yan. So, magiging mas makabuluhan pa siya at mas fruitful po siya pag meron pong mga tanong. Ayan. So, kailangan po at in-encourage ko po ang lahat na magtanong po sa ating mga napakagagaling na speakers ngayong araw. Ayan. Saan po yung ating mga galing na mga taga-tanong din? Ayan. Yes? Any questions po? Ayun. Thank you. Magandang umaga po sa inyo at binabati ko po kayong dalawa sa napakaganda at kapuri-puring presentasyon at mga pag-aaral. Tunay po na makadaragdag ito sa kanilang bayan. Meron po akong unang dalawang personal na pagninilay lang naman po para sa ating unang tagapagsalita, si Dr. Elizabeth. Sa pagkakaalam ko po yung pakbet, mula doon sa etimolohiya niya ng pa at saka yung kalbat, kapag iniluluto po ito po ay dapat hindi masabaw. Di ba po? Kasi yung katas mula doon sa gulay nito ay napakalimitado dahil doon lamang dapat manggagaling doon. At hindi natin matawag na pakbet. Ang isang pakbet kapag sinabawan na siya. So parang sinabawang gulay yung dating. Ito po ay iuugnay ko doon sa binigay niyo pong konklusyon. Maaari po ba natin natawagin na pakbet ito kahit na nagbago at nagkaroon ng variasyon? At ganun din po doon sa isang konklusyon, ito po ba ay maaaring representasyon din ng naananay nga Ilokano? Just like Ina. Bago ko sagutin yung tanong, may I invite everyone to join us in the 14th NACAM Conference, which will be held on June 6 to 8 at PUP. PUP will be the host of this conference. First time to hold it outside of the Amianan, except of course when we hold it in Hawaii. So, submit your abstracts. Hindi po exclusive Amianan studies ito. Inclusive na po kami. Entire the country, ano man yung kultura, lengguwahe ninyo. Deadline for the submission of abstracts is March 15. So, text nyo si Dr. Alterado for the link for how to submit your abstracts. Okay. Going back to the question, totoo yun, yung namaga. At that's why yung synonym ng kabot is namaga. Namaga ang pagkaluto. So yung pinaghugasan, pag nahugasan mo na yung gulay, put a little bagong, yun na yung sabaw, and then boil. At kapag hindi kumulubot, hindi yan pakbat. Kaya yung bagong version, ngayon, yung mga ano na nila, half-cooked. Sabi nila kasi mawawala daw yung sustansya ng vegetables. Kaya nga tinawag na pakbat to parang hanggang pukulubot yung kamatis at saka yung talong. Mas matagal, mas masarap. Yeah. So, and then the other one, yung sa, yun, ananay. Opo, maaari po bang matawag natin na representasyon ito ng naananay na Ilokano? Ananay, yung wala ng core values, yung interpretation ko yun. You know, it's debatable. Kinuha ko kasi doon sa pakbat. Kung kaya mo pang kumain ng pakbat, Ilocano ka in whatever form. Pizza pakbat yan, yung version ng Kapampangan na may alamang, o version ng, ewan ko, meron na yata yung pakbat na may gata. Version nila sa Bicol, may narinig ko yata kay Azurin yun, yung pakbat with gata. So, appropriated na siya sa ibang lugar. But deep inside, you know, pakbat pa rin yun. Ilocano pa rin siya. So, but then, an anay, wala nang connection eh. Hindi na nakikipag-connect sa, yung mga, you know, yung mga anak
mga Ilocanos have settled abroad, yung mga gano'n na hindi alam kung anong taste ng pakbet, o nakakita man lang ng pakbet, sa totally alienated na yun. But are they still Ilocanos? Siguro by yung mga sinasabi, ako po hindi ako marunong magsalita ng Ilocano. Tatay ko Ilocano, lolo ko Ilocano. Matatawag ko bang Ilocano yung sarili ko? Kung hindi naman ako marunong mag-Ilocano? Things like that. We ask ourselves. It's a question that I'll throw back to the Ilocanos. Ilocano ka pa ba? So, kung anay ka na Ilocano, you have been eaten up by other cultures. Ewan ko kung sasabihin ko ba yung ikalawang pagninilay ko po ulit. Kasi parang nasagot na rin po. Yung pangalawa po, medyo alam po natin na yung Baguio po ay isang melting pot kung saan nagkakaroon ng adaptasyon ng iba't ibang kultura. Kung saan yung mga Ilocano, mga rito, yung mga Cordilleran, kaya nagkakaroon ng, kumbaga, ano nga ulit yun? Yung pagsasama-sama ng kultura, yung engagement ng kultura. Tulad po sa akin, ako po ay laking Baguio, ngunit ang aking mga magulang ay tubong Ifugao. Pareho po sila. Gayun pa man, sa aming tahanan ay kumakain kami ng pakbet at gayon din ang pangunahing wika namin ay Ilocano. Ngunit isinasagawa po rin po namin ang ilan at maraming tradisyon ng Ifugao. Maaari po ba natin matawag yun na hybrid na Ilocano, yung nagdadagdagan or ano? Loosely defined kasi yung hybridity as mixture of cultures. So kung inappropriate na yan ng ibang kultura and made it their own, pwede na yun, but yung mga Ilocano na nag-migrate sa ibang lugar, ginaya na ng mga taga roon yung pakbat, but with innovation. Sabi ko nga, dinagdagan na ng sili, dinagdagan na ng sitaw, kalabasa, Baguio beans, at sa Cagayan na, nilalagyan na talaga ng karne. So inappropriate na nila. And pag inappropriate mo, katulad din ng salita, you make it your own. You make it your own. Kasi yun yung appropriation. But deep inside, nandun yung basic ingredients ng pakbet, yung core niya. So, pero may itinawag ba kayong iba doon? Pakbet pa rin, di ba? Di pakbet pa rin. Sige po, maraming salamat po. Yaman na. Okay, maraming salamat sa katanungan. Sino mo? Okay. Karagdagan lang pong tanong siguro para kay Ma'am Beth. Ako po ay isang Kapampangan. Sobrang porak po ako. Ako po pala si Angel. From Holy Angel din. Okay, napakasarap po siguro kung matikman natin yung pakbet mamaya. Anyways, yung tanong ko lang po speaking about diaspora po, no? What is your thought lang po about, say, ang pakbet ay pinasarap naming mga Kapampangan? So, yun lang po. Totoo yun. You appropriated it for yourself because the simple dish is really that simple. So, iba yung taste buds nyo So, gusto nyo mas masarap, fine. We are not offended by that. Okay lang yun. Pinasarap nyo So, mas masarap na siya ngayon. Pero ang sinasabi ko, nandun yung basic ingredients. Kamatis, palya, tarong. Yun lang. Dagdagan mo man yan ng iba, pakbet pa rin yan. Pasarapin nyo yan, lagyan nyo ng bagnet, 1,000 longganisa, fine, pakbet pa rin yan. Pinasarap nyo. Pero alam nyo yun, yung iba kasi, sabi nila, half cook lang, okay, fine, okay na rin yun. So the core values, yung figurative interpretation of the core values, yung palaya kasi, yung hirap, bitterness,
That's why we have food like papaitan, pinapaitan, kasi mapait. You can stand it. You are resilient. Kayang-kaya mo kahit anong mabigat ng trabaho na andur kay Ilokano. You know, resilient. And then for the talong, tarong, it's very soft, succulent. So, madaling mag-adjust. Saan mo siya dalhin, madali siyang mag-adapt, you know, sa environment, sa anong trabaho. And then the kamatis is, I think it's more colorful, from green to red. Creativity. The creativity of the Ilocano, ingenuity, and, you know, it's going beyond the interpretation. But I'd like to look at it that way. Yung ingredients ng pakbet sa buhay ng isang Ilocano. Okay. Thank you po. Sino pa po? Mukhang yung mga tanong nila ay patungkol na sa pagkain. Oo. Ay, po. Ito po. Good morning po. For Professor